Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong marin ang pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules, Petsa 22 na kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dengi ba? Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako man po tabi, ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. si Ram. Maray ang pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birac Catanduanes. Live na live kita sa Facebook page kan mga minasunod, Action ko Sunder, Action ko Online TV, ako Bicol Party List, and syempre pa sa Facebook page kan sa tuyang Padabang Congressman Zaldico. Syempre pa mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Katabang kan mga Bicolano, kasurong kan mga nangangaipo. Ini yan, Tabang Ora Ora mismo. mismo. Wala na pagkahapon mga kaaksyon, syempre partner. Saka dadali-dali ko partner, nagkabaraliktad ko na. Miyerkules Di ngayon ba, mga kaaksyon, syempre pa, sabi ko nga ni partner, puga-puga ang preparasyon kan COMELEC sa paparanihon partner Ayo. na election. Lalo na ta ako, garo pigiling ko, nakapagdesisyon na ako. Desisyon ka na, nakapag-desisyon ka na. Igpipilian ko na sana kung presidente or vice-presidente. Alright. Siyempre pa partner, hanggang katapusan na sana iniingpigtalaan na registration dyan sa COMELEC. Alagad partner, siring kan man nakaaging eleksyon habang nagrarani ang registration, mas naglalaba man ang pila kan mga nagpaparehistro. Habang nagrarani, may mga nagngungurub-ngurub, may mga naglilibak sa kumilig Ayan. na nakapila. Ah. Kuwasa kan harayo pa dahil nagparehistro. Ngunya na haranina, labo-labo ang pagpirila. Correct. Kaya partner, tangani mas maaraman ta partner kung kumusta ang preparasyon kan COMELEC. Sige. Kumusta ngunyan ang linya kan mga nagpipirila partner. As Yes, nga, sir. ano pa man ang preparasyon kan COMELEC digdi sa paparaniho na eleksyon, makakasabay ta sa ibong na linya kan telepono si Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang election supervisor kan Albay. Maray na pagkahapon tabi attorney. Ang pagkahapon po sa Induga Boss, dyan sa Indong, nagdadaw kang programa po nindo, ma'am and sir. Ayan. Oh, attorney, maray na hapon po. Mahiniton, ang pahapon tangon yan. Opo. Opo. Attorney, dire-diretso tabi kita, taram ko tabi kadakol paan sa imo mga atindiran na Zoom meeting, virtual meeting, asin kung ano pa man tabi na may relasyon sa indong trabaho. Attorney, kumusta tabi ang sitwasyon sa COMELEC offices?
Okay. Aram ta na po, nangunya nagpun kang last 2 weeks, ngunyan po 8 days na lang before the end of registration. So, mahilig ta po sa gabos na mga opisina na nagpipila na po. Attorney, nata daw po arog kayo niyan mga Pinoy, ano? Halawig so tinalaan nindong panahon and oras para makapagrehistro. Kung kaso rin last minute, saka man minadagsa talaga kada bes na mag-ieleksyon. Yung po bagay yan suminana ta sa mga Espanya na manyana habit. So, pagbaga talaga. Oo. So, manyana habit na pwede man sang gibuon ko ta nang unyan. Alawag, Saga na sa maluwag so kumilik ang mga nakalipas na bulan. Ngunyan masurusuan tapos ngunyan lilibakon so taga kumilik, dadagitan so taga kumilik. Oo. Attorney Tabi, may hapot ko lang Tabi kasi hanggang petsa 30 na sana kan bulan na ni ipigtalaan Tabi ining registration. May plano po ba na extender ini or aram ko kaya Tabi sa Senado pigbubusol Tabi ining plano na extender ining Hanggang Oktubre. registration. Sa igwa na ba Tabing nagbabasa sa Indo ano Tabi ang plano kan COMELEC? Pinaguro rin po ini sa kasalukuyan. Ngunyan po, ora mismo, piguro lang po ini kang NBank. So, mahalat na lang po kita kung anong sabi kang NBank. Kung ma-approve sinda, di sa joint resolution kang Senate, o dahil, considering po na grabing maapektuhan na preparasyon na aktibidades kang COMELEC. Opo. Sa bilog na albay po, Tabi, attorney, kumusta dyan sa mga COMELEC offices sa mga munisipyo? Kumusta ang report sa Indo, Tabi? Ano, grabe nang marayan problema dahil sa surusuan? Lalo na po digdi sa Legazpi. As in, 200 plus every day. Every day. Every day. Tapos nag-ano na po kami na so kaya lang po ang voters registration machine, nagka-cut off na po kaming aga pa lang. Pag ang gusto sabihin po kayong cut off, yun na lang po ang maakomodar kang machine. Oo. Kasabi tabaga, may ano yan, may kahangganan man kung hanggang Oo. saan Pero pira lang po ang kayang i-akomodar kan machine sa maghapon. Actually, nakakasubra na po kami sa kaya eh. Dahil dapat 200 lang, 257 na po. So pinaka-maximum kang Lunes na nag-ibo kang Legazpi. Sa Karkulo po nindo, mga pirang ribo pa ang gustong magparehistro sa Legazpi? Nakulon pa po. Siguro maabot pa hindi kayo mga tao. Isa walong aldaw na ini, baka po maka 2,000 pa ang Legazpi. Aram mo, gulpian gustong magparehistro sa Legazpi. Attorney, isa sa Indo Tabi attorney na assessment. At tagaringon yan baga mainitabi ang papaabuto na eleksyon digdi sa Legazpi City. Saro ba ini sa mga rason kung nata bulk initabi or naabot tabi May, nila Kuya sobra partner, pa sa pinagtalaan? may laban na mangyayari, kaya Oo. gulpian gusto magparehistro. Ano tabi yan attorney na nasa Indo Tabing na Exciting. nanunotisyahan dyan tabi sa COMELEC Legazpi? Ano po, paano ko ini masabi? Ano po kaya sa COMELEC, kung sisi ang magdyan, yun i-restro. Akomodaron, opo. Ako maturon. So, kung si Simon nagdara sa inda o sa indang buot na magdyan, day na po ang sa COMELEC. At saka sa experience talaga, attorney ma'am, Sa inda na bahala na sila. Basta kung anong si Simon ang magdara sa inda, tabukal sa loob sinda, may nagdara na iba, luwas na po dyan ang COMELEC. Basta kami, hanggang sa makakaya ipoproseso may po i-akomodar ang sila. pagparehistro. Actually, sa experience kaya ma'am, partner, attorney, basta ang sarong lugar may mangyayaring laban, gulpi talaga nagpaparehistro. Oo. Pero attorney Tabi, ano Tabi sa mga kwalifikasyon? Ano Tabi sa mga dapat kaipuhan na ang saro Tabi na maparehistro? Kasi notisya 18 years old, partner. Alat mo na. Kasi attorney, notisya Tabi nindo na kadakol na tan panahon ang mga dai nagburoto. So ibig sabihin, kadakol ang nagbabalik para mapa-activate. So ano Tabi sa mga kwalifikasyon tanganing ini Tabi na gusto magpa-activate talagang ma-acceptar, particular Tabi digdi sa Legazpi City? Ano po ang klaseng application? Number 1 po, pag apat pong klase ang activation po ang pigahanap mo. Opo, ma'am, reactivation po. Kasi igwa kaming nanotisyahan na sa roong individual na pirang taon na siya na dahil nag-exercise kan sa iyang right to vote. Now po, naaraw kayo ni medyo mainit Maparehistro sa ka, Legazpi. Giraray. Willing siya magpa-reactivate. Pero siya po ay ali sa ibang munisipyo, pero gusto Tabi mag-transfer digdi sa Legazpi City. Ano Tabi itong mga kwalifikasyon, tanganing maswak siya. Duman na talagang maako siya bilang butante na kang Legazpi. Valid ID po ang mapa-transfer. Supposed to be, sana po ang ID mo, ang address man, digdi na sa Legazpi. Kung dahil po valid ID, dapat may mapatunay sa imo na dyan sa barangay nung sa Legazpi, na ano po, na yaon na pa talaga mo nag-registra sa Legazpi.
So dapat po ay domicile by birth, by all purpose na talagang residente ka kang Legazpi. Iyo po. Tama po, Ann. Oh, so maliwanag yan, partner. Ma'am, mayo ning posibilidad or daing plano na dagdagan mo na ang machine sa Legazpi pansamantala dahil dako lang nakapila? Pwede po, ang mga cases may mapupunsarong, kung po kung simultaneous, tulungan niyo po na computer ang pigagamit ninda, bakong saro. Tulo na. Sa ibang munisipyo po, saro lang. Oo. Tulungan lang ang pigagamit yan. But considering the volume, di talaga kakayanon. Ayun, opo. Opo. Attorney, available na po ba ang apod kani certificate of candidacy? Pwede na magkuha? Anytime po, pwede ka mo sa website kang COMELEC, yaon na po dyan ang forms, Sa website, bako na po dyan sa opisina. Pwede man po sa opisina ko, available po sa mga opisina kang COMELEC, available po sa website me. Basta pag mag-print po ka mo kilong bond paper, back to back. Ara mo parte ko na ita na yapon ko yan. Piga-apod na ako ni Senador Manny Pacquiao eh. Pwede na magkuha, partner. Pwede na mag-download. Pero filing of certificate of candidacy is October 1 pa. Ayo, up to 8. magkuha siya na. Pwede ba na magkuha? Sige. Attorney Tabi, aram ko naging successful itong ginibo Tabi inindong mobile registration. Aha. Ngunyan, may plano ba Tabi ka mo since pirang aldaw na sana ang natatada? May plano ba ka mong gibuhon ang giraray ining satellite registration? Actually po, ang mga last few days of registration po, magururong kami ka mga election officer kung ano ang pinaka-convenient na pwedeng gibuta. Aron po kakan Legazpi, tig-iisip mi na po na i-balyo ang venue kang last days of registration dyan po sa mall para po mag-convenient. So yun na po ang pig-workout mi sa management kang mall tsaka sa mga requirements na kaipuan mi bago kami makakondusir kay mall registration po. Paano ma'am, dahil sa grabe ang pila, kumusta? So health protocols kan mga nagre-registro. Ano nasusunod pa, Tabi, attorney? Ikaw po kaya sa Legazpi na Public Safety Office, Ayun, may mga lugar silang mga tao na yun po talaga ang pamantineron ang health protocol, ang social distancing. So yun man po ang nagpapiling. So yun po nagko-control kang pila. Opo. Attorney, in terms of readiness, kumusta Tabi ang porsyento? Pero ang porsyento na Tabi ready ang COMELEC para Tabi sa papaabuton na eleksyon? Nakulong pa po. Nakulong pa po ang mangyayari bago mag-election. Considering po na nasa puon pa lang po kita sa preparation. So sa Manila po baga, nag-bid lang po kita kang automated election system. Yan po mga importanteng mga aktibidades po. So di ko pa po masabi ang porsyento pero dito yung pa po ang nasa kasagsagan mo na po kita ang registration, which is one of the preparation for election. Opo. Tapusot na po muna ining registration, sunod naman filing of COC, saka po so actual na yun ito so talagang nakulong panggigibuhon sa preparasyon sa maabot na eleksyon. Opo. Attorney, may paagi ba para ma-checkan sa tuyang mga kababayan online kung sinda ba rehistrado pa or active pa Tabi bilang sarong butante instead po na magduman sa indong opisina dyan sa COMELEC? Siguro po may gabos po man na albay offices, igaman po kami mga FB accounts. Siguro po mag-reach out sinda o mag-email sinda, taga may mga email po kami gabos. So siguro po pakataas sa kung maka-attender po kamo sa sa tuyang briefing, ilalag ko na po naman sa mga email address tas contact numbers kang mga opisina para makikoordinate sinda tungkol yun sa status of Opo. registration. Attorney, mapuputol po Tabi kita, mapod giraray kami. Ayan, naputol partner. Sa mga magayon ini partner na piga-mentioner niya, talaga? papakanina Kaya in terms of readiness, sabi niya, dakulong pang mangyayari. Attorney, pasensya Tabi, naputol Tabi kita. Attorney, maidugang milang Tabi kasi syempre, yaong kita ngunya na sirarong kita kan pandemya. Ano Tabi ang magiging sistema? Ngunya napaparaning eleksyon sa laog kan classroom, pira ba mangyayari ang pwedeng i-akomodar or ano Tabi ang sistema? Ining inaapod tang new normal manual. Actually po, dakulo na proposal na kanang ginibo kang field offices para po mapag-adalan and ma-implementar ta sa mismong polisiya kang COMELEC. So, i-consider ta po na instead niya sarong presinto, ang waiting area ngaya tulo ang gagamiton ming room. Saro so actual voting, saro so holding area, tapos saro so dubal na mahiling ka ngaya kang mga lista mo. So dakol po ang proseso na mababago, na madadagdagan po, considering na po na nag-iiwas kita sa
sa pandemyang ini. So, dakol po, data pa po masaro-saro considering po mahalat kita kang guidelines kang COMELEC. Pero definitely po, ang COMELEC po nagpapasiguro since we have already experienced po kang last year po na sa Palawan pong plebiscite na nagpa-election man po kita na under the pandemic conditions. Kaya iguana po kita na experience na magpa-election sa pandemya. Opo. Attorney, usual po or traditional tabing ginigibuta during election, katuwang tabi nindo ang mga paratukdo. Ngunyan tabi, ano tabi ang magiging sistema? Katuwang pa din ba ini mga paratukdo para ma-ensure tabi na magiging maayos ini nga pigasagibong eleksyon? Ano po ang preparasyon as in partisipasyon kan sa tuyang mga katugangan na paratukdo tabi? Po, every time naman po ang nagpapa-election talaga ng mga Aha, medyo choppy po, attorney. Makihanap po kita ning maayos na signal para day po masayang an sa tuyang electoral informasyon. Apo. Ayan. moving na po kaya ako sa meet. Opo. Ongoing na sa meeting. Opo. Last na lang tabi, attorney. Ano ang pangapudan ni attorney sa mga kababayan tangday pa Alam ko nakapagparehistro? na, partner. Bago pangapulan, attorney, importante kaya ini bilang kami tabi, mga... Yun pala. ano po kami, mga trabaho mi po isa nasa media. So, may local absentee voting ba tabi para sa mga media? Ngunyan tabing paparaning eleksyon? Medyo, na partner? Ora na talaga. Oo. Nasa meeting na siya. Nasa meeting na. Okay, thank you very much. Mobile na siya, partner. Transit na sinda. Anyway, Salamat maraming kay salamat, attorney. Tabi. Attorney Bunaw, dyan tabi sa COMELEC Provincial Office. Thank you so much. So ayan, ang pangapudan na partner, may 8 aldaw pa na natatada para makapagparehistro ang mga kababayan ta. Kaya habol-habol na kamo. Lalo na digri sa Legazpi. Very exciting. Ayan, medyo nasabutan ko sa sinabi ni attorney na parang arog kan dati. Nagkakaiba talaga yung local absentee voting. Sa mga munisipyo partner, sa mga banwaan lugar na daing laban, kulang ang nagpaparehistro. Ayo. Pero ang sarong lugar, Ara mo, partner. pag-igwanin mangyayaring laban. Almost. Lalo na magabat ang laban, halimbawa sa mayoralty, vice mayoralty, gulpi nagpaparehistro. Almost 21 years, partner, na makuarog gani ang nagpaparehistro dyan sa Legazpi. Pero ngunyan, sabi nga ni ibaga partner, excited ang mga Legazpeño. Yan, Ikaw, excited ka? may thrill. Excited ka ba? Yes, may thrill. Oo. May thrill. May nakatalaan na ba or may binugta ka na ba sa isip mo kung sisa ang gusto mo maging mayor, vice mayor, and the rest of the city councilor? Aadalang ko ang plataporma na pigbibiklad kan ambos lados. Matibay ka talaga, partner. Pig, Tunay kang maray na butante. Aadalang ko kung sisay talagang magibunin tol-tol. Ako man, partner, yan ang saro sa mga criteria para ako mag-isip kung sisay ang sakuyang ibubugtak na mga personalidad. And syempre, Para sa alam kuya, ko man. partner, numero dyan, partner, iilingon ko permi, gusto ko ning pagbabago sa Legazpi. Yan ang gusto mo. Ay, talagang bilib ako sa iyo, partner. Ika, abo mo Naluluyahan ka na? Iyo. Okay. Ika. Talagang nagkukuha ka ng ngunyan, Gusto ko kaya, partner, maging maayos ang serbisyo sa tubig. Oh. Gusto ko pa, partner, maging maayos man ang serbisyo kan kuryente. Oo. Ako nga ni, pigiling-iling ko pag nagparaluy-luya sinda dyan, ako ang madalagan. Inot na inot ko pang tigilin, partner, panduwa. Panduwa, dapat may dakula. Dakula? Oo. Na? Na puso. Okay, sige. Siyempre, yan ang mga minasunod na mga pigaanap po sa sarong servidor digdi sa Legazpi City. May naagyan ako, partner, nagpaparehistro, may dardarang calculator. Nata, nagko-compute ngayon, partner. Uning nga ang mga Uning nga yan, kikwan. Uning nga kikwan. Uning nga kikwan. Nata daw ito may darang calculator. Dahil baka partner, nag-ano siya na uning nga babakalong kung nga inining saba. Uning man nga babakalong kung nga inining karne. Uning man nga, ano kaya, kamati, sibuyas. Arog man sana yan kaya. Kaya may kwan na. Yan. Sabi nga ni mga partner, sa Legazpi City. Uy, mag-ingat ka mo next year. Gulpip ka ini ang mga na-report na kwan sa mga clinic. Nata. Mga nalugadan ka stapler. O, Kapag kit-kit kan kwarta, natusok sa kamulmog. Next year, mag-ingat kayo mga kababayan. Next year, mga kaibigan, ay mayroon pong mga madidisgrasyang daliri. Igwanin Sa partner stapler. kaya na pasisiring gabos sa mga barangay hall. Yan. Nata. Tapos, igwama next year,
Ayon po sa hula ng isang dalubhasang manghuhula, next year ay marami ang makakabili ng motor at makakapagpagawa ng mga second floor, third floor. At marami ang magkakaroon ng brand new cellphone. Ayun! Yan! Ay, ay, ay! Siyempre, sabi nga ni mga partner, pag may binuhian, ang gapon. Kaya masaya talaga. Yan, kasi para sa tao man talaga ngayon, yan. hindi ka magkakaroon ng second floor motor sa ka-cellphone kung hindi ka mag-rehistro. Kaya mag-rehistro ka na dahil Ayan, 8 araw na lang. Karapatan mong bumoto at karapatan mong Ayan. karapatan Sa samuyang, mong malugad ng stapler. yan, sa samuyang pagbabalik, may tatawang kita ng asistensya medikal, mapatagdo man kami ng tablet, may manggagana man ng 1,000, ang tabay sa nakabu, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Puun kaidto sa gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Ako po pala si Alfred Lundon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulalong po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List. Asin kay Congressman Pido Garbin,
kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo. Puun kaidto sa Gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Ang mga smile mo partner puno ng pagmamahal. Ay, alam mo naman ako. Pero isarado mo na yan. Isarado. Alam mo naman ako. Isarado mo na. Gusto mo, ibuka ko pa yun. Ay, palan! Maray na pagkahapon sa tuyang mga parantabay. Siyempre pa partner, hello kay Paul Lodronyo. Laging may bago. Oral daw. Namamalisyan ko si Paul. Oral daw may bago. Yes. Ngayon, Kansaro, bagong pulo, bagong sapatos, ngunyan, bagong mata. Ngayon, bagong gising. Hello, Ah. Paul Lodronyo. Hi. Kaway ka dyan. Oy, batiyon mo muna sa mga kwan mo, Sa viewers. mga parantabay niya to over live Facebook, Brian Marceliana Azores, maray na pagkahapon, Josie Labides Mendina, Donabel Nieva Musa, Albert Atos Nero, ayan, si Josie Labides, maray na pagkahapon, Jericho Banga, maray na pagkahapon man, and syempre sa satuyang 5,500 viewers. Hello! Ayun, sige. O partner, ngunyan po nang tanatuloson sa tuyang pagtabang asin pagtao nin pag-asa para sa tuyang mga kababayan. Sige, puna muna. Tabaka punang pa Makakasabay kaniba. ngunyan partner si Ma'am Lori Lee 14. Maray na pagkahapon po, ma'am. Okay na po yan, ma'am. Dito na, ipasok mo na lang po, ma'am, sa iyo pong face shield. Ayan. Okay po. Maray na hapon din po sa kay ma'am and sir na di ko, ano po yan? Na di ko na. Remy. Ayan. Ma'am Ako po si Remy. Ito po si Mr. Siram. Joshua. Ang primero kong hapot, Manay Lori Liportin. Yes po. Natata 14, day pag inibong 15. 15. Ay, oo nga po, adi. Yan na po ang trademark ko sa pag nagkakampanya. Na dai na po makaduman sa 15, 14 sa 14. na. Ayan. Natalo ka po ngunyan na. Kagawa din po. Barangay Kagawad. Sa na lugar, Kagawa. Bagong abri po. Ay, Legazpi. bagong Abril, Legazpi Legazpi City. City, Philippines. Kagawad na po itong tatabi ka. Gusto mo ning pagbabago sa Legazpi City. Pagbabagod. Additional po siguro. Ayan. Ayan! Nakulangan ka? Hindi talaga si partner. Pag sinabing additional, ibig sabihin, nakulangan. Ayo. Kulang kita Si sa Kagawad maray na ang bisita serbisyo tangon ng yan. tubig. Kulang kita ning maray na serbisyo sa kuryente. Aron kaya, di ba, nanay? Oo nga po. Kagawad. Ang problema ta po talaga iyan na tubig tsaka ang kuryente. Bako nag-uuran ng kunyang kitubig sa Legazpi. Oo, dahil iyan sa patubig ni Congressman Saldi, Kanako Bicol. Buda ni Congressman Pido. May pa-inaugurasyon mambaga. Pero- Ay, pa groundbreaking. Groundbreaking partner. Anak ko Bicol, inaugurasyon tulos. Kagawad tabi, Lorely, tano tabi tayaong katabi digdi sa Action Co Center. Ang naghagad po ako ning tabang para sa tugang ko po na matua. Na ano po, Sutugang mong matua, may hilang. Ang may hilang po sutugang mong Opo. matua. Na ano Ano po pong siya? hilang, Kagawad? Medyo aloy na siyang nakamate, then mga aloy-aloy naman po, dahil ko naman ano kung kasuarin. Ano Kaya pong lang, kailangan niya? Ang Iyan po si tatay. Ano po ang pangalan ni tatay? yan po ang tugang ko si Danilo Nunez. Yan po ang tugang ming matua. Danilo Nunez. Ano ang kamatian niya po, Kagawad? Diin na po siya nakakalakaw. Tsaka nagpaparakulog po iyan na tulak niya. Dagan, ini po na, ano niya po, ining Piad. piad. Opo. O, ining piad niya po. Niyan, arog na po siya kayan Maglakaw. Opo. Pigas o ano niya, dus-dus niya ang tukawan. Nag-iidos. Opo. Kang makusog pa po ini si tatay. Ano po ang sa iyang Trabaho. trabaho?
Sa public man po siya, public works po siya. Sa DPWH Opo, po. sa DPWH. Pero bako naman po siya permanent. So, ano nga po kato permanent? Casual. Opo, opo. So, kang puon kang igwana siyang pigmamati, kamo na po ang nag-aasikaso sa iya. May pamilya po siya? May pamilya din po siya. May duwa man po siyang aki. So, duman po siya naka-istar sa Bagong Abre. Maaliwalas po duman kaya so lugar mi. Mapresko duman siya. Kaso kang nakamati po siya kan August 6, na-confine po siya sa hospital. Pagkaali niya po duman sa hospital, kinuana po siya kang aki niya. Dinarana po siya diyan sa sa tabako para Haray-rayo na. Opo, para maalagaan Mabantayan. po siyang maraykan. Mabantayan na maray. Opo. Oo. Sa madaling sabi po, kagawad, ano po so findings kan doktor? Ano po, so nakalag duman sa niya, may germs, so sa iyang hawak, and arthritis, gout. So, Grabe ng komplikasyon. Parang opo, dai binamaano kung ano na so sa iyang ang kamatian niya sa iyang tamala po iyan, nagniwango na siya. Dating bako man po siya arog ka iyan. Paano po na ay kagawad ang pagkabuhay na ratatay? Sain po na sa nasinda nag-aasa? Opo, so aki niya po na matua, may trabaho man po, pero sa nagdi-deliver lang baga po ni mga food. Food Panda? Or Parang Lazada or ano ba yun? Okay, Opo, arog so, yan. arog ka yan. Oo, so agum niya man po, naglalabada man po, naglo-laundry man po. Tapos ka mo pong magturugang tabang-tabang. Opo, kung anong nagtatabang-tabang man po pangangailangan sa kami, kasi yun na po itong sabi mi na, daimi man po siya matabangan, kagabos na sa iyang pangangaipo. So bilang tugang niya po ako na nailing ko sa kamugtakan niya, nagadji po ako, then nangadji po ako na sabi ko, ano daw po ang pwedeng ipasabog sa kuya kang mahal na Diyos na pwede kong matabangan iyan po na. So, bol sa Na nag-source tugang ko. out po kamo kung saan po kamo So ang naging kasimbangan kan sa imong pangadji, itinuro ka po digdi sa Action Co Center, Ako Bicol Iyo po Party ang List. naisip ko na sabi ko, maduman daw po ako sa Ako Bicol, digdi po sa Embarcadero na sa Ako Bicol. Iyon po ang naisip ko. So, wala Dahil po, siguro naglaog sa isip mo na ang Ako Bicol katabang na, kasurog pa. ay opo. Oo. Tapos po ito na nagdadalugdog, nagpaparakpatak, inabutan po ako dyan sa luwas na mauranon. So, Nakilingan mo po yung Action Co Center. opo, so isip ko, padigdi na po talaga. Ayun. Opo. So, So, talagang ngunya na yaong ka na po dinarasyan sa ni Action Co partner. Center, ano po ang pwedeng maitabang? Ano po Ang ang Action Co kahagadan? Center, Ano po ang kahagadan? kahagadan nindo? So nag-letter po ako para kung dai ko man personal na makauron po kung sisay ang pwede kong makahuro, nag-letter po ako. Attach po yung mga hali po sa iyang documentation. Ayun. Di winalat ko po, nagdyan po ako sa office. Ang pighagad ko po na kung pwede medical assistance or financial assistance para po sa iyang tamala po nga ni mapa-check up siya. Di nakapa-check up ta wala man po mahalon po sa pagpa-check up. So saro po ito sa kadipisilan buda. So kang pagka-ospital niya po kulang sa pangbayad ninda nangutang. So sabi ko, iyon na nga di po na madulok ako digdi sa Ako Bicol para so inutang ninda at least baga po kung matawan man Mabawasan, po opo. at least may ikabayad man po. ma'am. Okay. So, ang kahagadan mo po, nanay, para sa bulong ni tatay, as in ano pa man na pangangaipo. Opo. So, kang nailing mi po yan ni na ma'am, kan pag duman mi kaso hapon, so nailing ko na, dai na po palan talaga siya nakalakaw. Takang last time na nailing ko po siya, Nakakalakaw-lakaw pa man man. po. So nahiling ko kasudma, so kamugtakan niya, nag-aarog na lang siya. Di kay po ng wheelchair pa. Sana po. Uy, partner. Or sana po, yung parang, ano baga po yun, walker? Or ano na lang po ang pwedeng taongon yan, crutches ba yun? Or anything po na pwedeng makasupport po di sa tugang ko ta. Nailing ko man po ang kamugtakan niya. Gari po, nahirak talaga akong, bako po nagari, nahirak po talaga akong maray. Nanay, ang sa ino tabing kahagadan, nakaantos sa tabi kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kanako Bicol Party List. So, tulos-tulos man tabi yan, nanay, na kagawad na inaksyonan. As in, tinawan kami ng instruction para po may abot sa indo ang tabang. Ay, So, wow. Thank ini you po very tabi, much po. madam, Thank kagawad, you.
pinansyal na asistensya para tabi sa imo tabing tugang. Opo, Ini ma'am. po na Thank tabi you very kagawad, much. ano po ako, abuton ko po sa imo, makibilang na lang tabi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. 8 is 4,000. 4,000. Ayan po. Thank you very much po, ma'am, sa Ako Bicol. Kisay pa po, Kay Congressman Kongpido, Saldico po. Congressman Saldico. Sana po, perming sindang i-guide ni God para sinda perming makatabang po sa mga tao na nangaipo na ining party lista po makaluwas giraray ang matabangan giraray po kan mga taga Bicol or iba pong organization Kan mga sa Bicolano. bilog pong Pilipinas. Ayun. Ang Bicolano baga po is lakop Oh, sa hanggang bilog na sa Pilipinas. Mandaylay na Opo. parte kang Kinaban, may Bicolano. Opo, salamat po din, nanay. Thank you very much po na maray and God bless po sa gabos. Maliban dyan, kagawad! Yan, maliban Maliban dyan, dyan, tabi kagawad, yan, may padara pa si Congressman Saldico sa imong tugang! Ayan. Shyrine Pasok! Princess sa Pasok. Ayun. Ayan. Okay, so ini po nanay, may dilata, may noodles, may kape, may bagas. Ayan po. And, syempre sukagadan niya partner na Na itong walker or- sungkod. Oh. Iinguwahon mi patabi yan. Kagawad tanga ni tabi na makatabang pakita Malay lalo. mo, pag inapudan mo si Kung Pidungon yan, ipadara na sa imuan. Uy, sana Ayan. sana God guide me po na matabangan po kami ni Kong Pido and Kong Saldico. Opo. Anong Ayan. pagmatingon yan tabi kagawad? Nakaput mo, an pag uli mo, may itatao katulo sa imong Opo. tugang. Garuda ko po ma-express na naugmawan Sa madaling po akong sabi kagawad, maray. dininig ng mahal na Diyos so pangadji Yes mo. po, opo. Talagang marayon po Itinuro talaga sa si imong God. dalan na ang instrumento kan pagtabang iyo si Congressman Saldico and Opo. Congressman Kung Pido. dudumanan mo po an sa imong tugang, ano ang sa imong itataram sa iya? Sus, sa tataramon ko na talagang dai ako na failed sa sakuyang pagdulok sa Ako Bicol na talagang sinda sa buot na magtabang po. Ayun. Ayan. Okay. Okay, at So- kagawad Lorly tabi, salamat tabi sa imong pagtitiwala sa Ako Bicol. As Yes in, po, hagad mi tiwala po ako. Opo, hagad mi po ang karahayan kan sa imo pong tugang. Po, thank you very much po. Sa samuyang pagbabalik, mapatagiti na kita o mapatagnog kita nin tablet, may manggaga naman ning 1,000 pesos. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora ora mismo. mismo. Ma-request po. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. ang susayin ko sa atin. Dakula ng sambuyan ko, mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang beneficyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos, mamatawag ko sa tubig, ang ma-realizar, mamatawag, makitulan, para po maikot we want to focus po and hindi po alumin ng vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab,
para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton ang water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat kay Saldico kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa!
Nagbabalik ang tabang. Oral mismo. Ika talaga, partner. Ano nangyayari sa imo? Tagaro ka pirming Dayman. Sige. nakikigkig mo ako Imunta eh. ko kaya sa kuwan na yan. Oy, partner, batiyon to muna sa mga nag-celebrar kan sa indang birthday today. Happy birthday! Happy birthday sa mama ni Jamie Matosinio, si Mami Lerma. Lerma! Ayan, Mami Lerma, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Happy birthday. And good health always. Ay. Pagbati tabi, haliyan sa imong unika iha, Jamie Matosinio. Oy, may bisita kita kunya. Oy, ini partner, gwapong-gwapo, batang-bata. An sa tuyang tablet winner ka nakaagi na tong tablet winner. episode. Bako siya sunag palistang Una mo mapaano. Day man partner tanong na da siya. Certified. Pak. Sige. Okay na. Kaya ngunya na pagkahapon partner, congratulations Ano ka sa partner? Certified. Pak. Ano yan? Dati Bako ba? man arogan. Ano? Tak. Pak. Tapag arog kang grabe man kadakula man. Putol. Putol yan, digdi lang. Digdi lang. Bakong parog ka, anta putol yan. Parog ka no. Ay, arog lang iyan kayan. Pagkatapos pupulpugong kang kahoy. Pak. Mati, karang aldaw mo minati yan. Nagsasapa ka ng daong kang bayawas. Aram mo partner, sabi kan mga eksperto, day dapat iyan ginigibo. Kasi sa laway, may virus iyan partner. Ay, nataman ta, day nagkagaradan sa mga ninuno. Tanayon mga gibo-gibo. Kang mga Aralawig paan mga buhay. Dapat daang sa paun mo daon kilang aton. Tapos may kinuskos na barukabok kanyog. So, garo brown duman sa may palapa. Tapos, Ayun na. pero ang aldaw man ito minati mo partner. Labi man sarong simana. Ano, wigon man pala na. Iyan lang ang pagsakit nindong mga lalaki. Yan lang. Ang mga babae partner, itong monthly period, pagbados partner. Nagduster ka dae. Day ako nagduster. Ano, ginibong mo? Araluag lang na shorts. Tapos kapot-kapot mo lang laog perme. Day may gakud. Beltada kita sa tuyang tablet winner mo niya na pagkahapon. Congratulations, kasabay tango niyan si Lawrence Ispela. Maray na pagkahapon, Lawrence. Lawrence! Maray na Kumusta ka? Okay lang po. Okay lang. Arong ka na ka, Lawrence? Ayun na. Ampo. Anong grade ka na, Lawrence? Grade 7. Grade 7 sa Taga saan ka? eskwelahan. Sa Alcoba. Pakikusog-kusog mo man ang Alcoba. Alcoba. Albay National Legazpi School. Online Broadcasters Association. Sa inyan? Saan yan eskwelahan? Sa ano? Saan iyan na eskwelahan? Taga saan ka? Taga San Ramon. San Ramon ka? talaga. Oh, Ang Alcoba sa inyan? Bulan. Digdi. Sursugon. Bulan Sorsogon. Taga Sursugon ka? So malayo. nagpasiring ka, digdi nagbiyahe ka. Sino kay iba mo? Si Mama. Si Mama. Si Mama mo. Ayan. Dahil magpara, ninervyos ka Noy? First time, gwapong-gwapo ka sa screen. May bata ka na. Wala ka pang girlfriend? Tagalog ka? Ay, hindi man. Ang Bicol sila bulan, medyo iba lang eh. Bicol. Pero English. naiintindihan mo kami. English. Okay. Spanish. German. Beman. Tagalog na lang. Bicol na lang, Bicol. Naiintindihan mo din kami. Taga-bulan. Paano na kita mag-urulay ka ni? Kung ganon, tapusin na natin itong panayam na ito. Ibigay mo na. Hindi tayo nagkakaintindihan. Ayan, sige. Ibigay na natin. Huwag mo nang patagalin pa. Oo, kasi mahirap ito. Ayaw nating pahirapan ang mga Yes. tablet winner natin. Ayan, congratulations, Lawrence! Yan, ano ang sayong... Lawrence Ispala ng Alcuba na hindi niya na matandaan kung saan. Ayan. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi ng Ako Bicol dahil Party list. nirigaluhan ka ng brand new tablet? Salamat, Tabi. Salamat, Tabi. Sa'yo nangon niya ng Alcuba. Saan ang address? Hindi pa din, Hindi niya partner. talaga. Hindi pa din. Saan mo magagamit yung tablet? Pag-eskwela. Saan ka nag-eskwela? Sa Alcoba. Sa Alcoba. talaga. Saan yun, Alcoba? Hindi niya talaga alam Hindi kung niya talaga saan. alam kung saan ang Sir, Alcoba. i-research mo na lang, partner. Bibigyan kita ng assignment, ha? Ang aram ko, ang principal dyan, si Pading Chris Turmes. Correct. Sa Alcuba. Tapos yung mga online broadcasters. Ang mga Tama. maestro. Anyway, Nuni, congratulations, ha? Gamiton mo lang sa imong regalo ni Congressman Saldi sa imong pagklase. Opo. Ano ang gusto mong maging paglaki mo? Siman. Siman! And every port, you drop your... Diamond. Tapusin ang pagklase tanganing one of these days, mailing may kabilang sarong Siman! Ang siman, bakong iyo yan, so para dakot ning lawlaw?
Nagulok siya. Bako, arog Di ba, gulpi ang lawlaw sa bulan, ano? Sailor Man. sabi ko na. Sailor Man, Papa, na Ay, Sailor Man. Okay, Alright, congratulations. congratulations. Bye-bye. Okay. Dito na partner para paaluin Ayaw, ang burden niya. Masupgon. Ay. Masupgon. Ayan. Mga ka-aksyon, yan ang satuyang tablet winner. And syempre partner, dahil may nanggana na. May manggagana pa! Chassis! Congratulations, Chassis! Norbert Cascante! Ayan, ang sa iyang naging mensahe, uya, marhay na aldaw po sa Indo. Ako si Norbert Cascante, nagahali sa lugar ka ng Antipolo, Buhi, Camarines Sur. Ako ay third year college ng Unyan na nagkaklase sa Camarines Sur, Polytechnic College sa kursong Bachelor Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management. Bilang sarong estudyante na dakulang pangarap sa buhay, bako lamang para sa diri, kundi para sa kuyang pamilya. Naging isang bagger ako sa dakulang tindahan as in naging isang katabang or caregiver para masustentuhan ang sakuyang pagklase, bagkus ako ay self-supporter lamang. Angos. Sa ngunya, nag-pandemic ang pagklase ay pinaagi sa online, which is through Google Classroom and Google Meet. Ang paagikan sa muyang pagklase. Yaon ako digdi para maghagad lamang nintabang para sa kuyang pagklase. Daing supog na nag-message sa Indo, taaram ko matatabangan nindo ang sarong arog ko na maabot ang pangarap sa buhay. Ako ay simpleng tao lamang, matinabang sa pamilya. Kami ay 11 magturugang. Ako ay pang-anom, kaya isi ko ang sitwasyon kan sa kong magurang. Kaya nag-iisip ako nin way para makatapos nin pagklase. Initabian sa kuyang cellphone number. Ayan! Sige, paano ini makuha ni Kuyan? Ni Norbert Cascante. Congratulations, Norbert! Tanganing maklaim mo ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Alaton mo may maapod sa imong staff kan Action Cost Center. Sa samuyang pagbabalik, maparapol kita ng 1,000 pesos. Siyempre, may bisita man kita na nangganakan 5,000 pesos sa pagbabalik yan kang Tabang Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulang po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na nagkaumang digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. Oh, partner! Yes! A stands for Afghanistan. P stands for Pakistan. G stands for Guam. Ah. Ayan. A, P, G. Sabi mo, partner, abo muna digdi sa Legazpi. Ang Bicolano. Saan mo gusto magduman? Sa Afghanistan nga ni. Nata, anong gusto mong dumanon sa Afghanistan? Dahil nangangai po dumangki maasikaso ta. May mga gusto na maghali duman. Pasiring ng Legazpi. O, di, susundoon mo. I-officer ko sa dit ko duman na luti-luti na yon maging kwaninda. Relocation Shelter. center. Alright. Sige, marayan sa imong kagustuhan, partner. Pero ani-entertain ko sana so mga daraga sana. Iwan kuan. Igwa ka na naman ng discrimination. Ha? Paano man sa may mga edad na? Ay, May mga ba iba man agong kaya na. na mga ahensya or mga grupo na maadaptar? Parang let them do their part. Basta sa muya, Basta dige. ika, so mga daraga. So, grupo may, mga daraga lang ang ikukuhan may. Sabot ko yan, partner. Sabot ko yan, ang mga kagustuhan mo. And, laom ko man, partner, na humayo kayo at magpakarami. Sige. Right? Sige, partner, kasabay tango niyan ang satuyang maswerteng 5K winner! Si Sayan! Siya si Christine Abino! Abino. Tama? Abino? Yan. Abino? Abino. May up ano sa partner. Ang Abino pala, lotion ito. Ano? Lotion. Abino. Christine, kumusta ka? Okay lang po. Pira ng edad mo? 12 po. 12! May boyfriend ka na? Wala. Sigurado May ba crush ka yan? naman? Saan ka May crush ka nagkaklase? Sa Daragahay. Daragahay. Ibig sabihin, high school ka na? Opo, grade 7 Una po. ako sa imo, grade 5. May nag-urelusyon Cute na naman cute. sa imo? May nag-urelusyon naman sa imo? Isipon crush ka mo, na wala naman? si mama mo sa katanin. May crush ka duman sa mga classmate mo? Wala. Wala. So, anong pagmati mo na kang naaraman mong 5K winner Alam ka? ko na, partner. Anong gusto mong maging? Sige. Teacher po. Teacher. So, anong gusto mong mga turuan? Elementary, kinder, high school, college? Elementary. Elementary Elementary. teacher. Okay. Sige. Nata, gusto mong maging teacher? Wala. May pag-iidulo kang maestra, na naisip mo man na gusto mong maging teacher? Wala. Wara. Wala man. Nagdadarang bang sa imong mga maestra? Okay. Anong pagmati mo ngunya na makubra ka na kan sa imong ginanahan? Masaya po. Hindi ko nga nag-smile. Pero may nga naka-smile. Masaya. Pero mas maog ba si mama? Saan mo gagamitin yan? 5,000 pala yan. Sa school po. Sa school. Papagawa mo yung mga bubong ng school? Anong? Ano? Pantuition? Papagawa ka ng water system sa school? Ano? Pagbakal ng mga folder, coupon band, printer. Pambili po ng gamit. Ayun! Pambili ng gamit. sa school. Oo. Okay. Ano, account mo ba ini na nanggana? Opo. Very good ka talaga. So, paano mo naaraman? Nag-intra ka, nagbalik ka. Paano mo naaraman na nananaunin 5,000 si Congressman Saldi? Gusto mong sabihin, lakop na ang mga chismis na ang Ako Bicol at saka Action Co Center nagtatabang? Grabe na? Ayo. Iya.
Oo, damugon taman daw si nanay, tagari. Manay. Ready na sa iyang bag, laugan kay 5,000. Nanay, hello po. Kaputi na nanay. Sa ilaw mo, manay, ilaw mo. Ilag mo. Yan. Takarigluwas ang kaning buses, manay. Ayan. Taga sa inyo po, nay? Barangay 1 po. Barangay 1, EMS. Opo. Anong purok? 10. Oh, Taga naman ka? ayo. Sa Purok Bisado mo ako, nay? Iyo po. Pasensya ka na day ako. Ano ang... Day ako ni manay. nagpaparaluwas kaya dumaan. Huwag ka muna magsalita. Ano ang reputasyon kay ni partner sa Purok 10, kang Barangay 1? Siyempre po, magayon. Magayon pala ang reputasyon. Iyo pala. Pasensya na nanay, taday man baga ako para luwas baga dumano. So nailing mo man ako duman. Iyo po, pag nag-aagi. Nagsisigid, naninigid ako kang bilog na compound kan duman sa Barangay 10. Ako man Barangay 10, Purok 10. Ay, Purok 10. Naninigid ako na, di ba? Purok 10, Barangay 1. Ayo pala. Naglilinig ako. Po. Ambot na. Anong hanap buhay mo, manay? Wala po. Si Ago mo? Janitor po. Janitor. Sa'yo nagja-janitor? Sa BU po. Ayan. Sa busit, sa likod lang. Johnny. Or sa BU May. Si Ago mo pala, BU May Johnny. Johnny. Please don't cry. So, kumusta man? Piran akin rin duga boss, manay? 4 po. May plano pa kamong dagdagan? Ay, wala na po. Natay to. Sa ina sana sa iba na lang ito madagdag si mister mo pag abo mo. Bahala siya. Bala siya. Totoo ba, manay, na ang mga janitor, no? Matibay maglinig? Maglinig. Hindi ko lang po. Siguro. Kan ka mo nagkabis to ni Ago mo, ano ang inot na lininig sa imo? Ano? Ano, nay? Ano? Sabi ni Jamie, ano? Pero nanay, ang pagkamot ning ni Mr. Makusog pa man. Siyempre po. Siyempre Okay, po. Nanay, kang naaraman mong nanggana si Christine and 5,000, ano tulos ang naglaog sa isip mo? Barangabangaon mina. Dahil man naglaw Ano? Naog matulog. Naog matulos. May magagastos na siya. Ayan. May magagastos ka na daan. Baka Okay. mag-diretso ka mo dyan sa... Yaw dyan lang, aran nilang ang pure gold. Ano, partner? Bago ka mo mag-uli manay sa Barangay 1, maghapit ka mo duman sa may party kang Highlands. Kayo duman, magturo-tambay. Ilakaw-lakaw mo man si Christine. Oo. Tapos, tadaan mo man si Christine. Ayan. Itaw ta na, partner. Sige. Aha. Si Saan Marisibe, inot. Siyempre, sunanggan, ha? Uy, sus, tadad, kikibliton mo sa mama niya, digdihan na. Tabad mawara mo nga, ya. Christine, Dahil nagdara siya kilaganan talaga. may laganan si Christine. Sige, bilang. Yan, congratulations! Anapod kan bag niyang yan na daradara, yan ang inapod na liberal bag. Liberal. Yellow? Oh. Sa bagay, pwede. May iba man kaan. Paano man? Sa Paano? Tagalog, dilawan. O, paano subag ni nanay? Yan. Kuya niyan. PDP bag. Yan. Yan. Sige. O, Christine, ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi na Narigaluhan ka ng ang regalong 5,000 Yaw pesos? dyan si Congressman Saldi ko. Anong masasabi mo sa iya? Maraming- Nagbibilang siya ng kwarta. Nali ko? Maraming salamat po kay Congressman Saldico at kay Congressman Pido Garbin. Ayun. Si Nanay Man. Anong masasabi mo, manay? Ano mga bisita tango niyan, mga masusupgon? Masusupgon. Tayo lang dalawang walang hiya. Walang hiya ka, partner. Parehas tayo. Ayan. Nanay, ano po ang mensahe mo? Salamat po kay Congressman Saldico, tapos po kay Congressman Pido. Garbin. Ayan. Ika, nanay, ano ang gusto mo? Gusto mo ning pagbabago sa Legazpi City? Opo. Ayan. Alam mo, partner, naisip ko lang. Siguro kung mga masusupgon kita, wala tayo dito, ano? Wala tayo, partner. Number 1 na qualification dito, bago Walang ka maisalo. Dapat, partner, kung wala kita digdi, yaw kita dyan, winner Yeah, kita ng winning 5,000. Ay, bebe, yan. Okay, congratulations! Christine, magagamit niyang marayan sa sayang pag-eskwela. Ayan po si Congressman Saldi, yan po nagregalo sa Indunin 5,000. Ayo, katuwang dyan si Congressman Pido Garbin, Kanako Bicol Party List. Yan, sige. Mga tugang, may natawa na. Manggagana naman, 1,000 pesos mo yan. Bati unta muna, partner, sa mga naka-standby ninyo na Sige. pagkahapon. Hapon, Ma'am Remy, pabati man tabi ang Aselyero family, Golondrina Boda, Makinyana family, always present. Salamat. Oy, nagpapabati man, partner. Si Ate LB, si Danyo.
Nagpapabati, kumusta mga niya ka mo dyan? Batian man nindo ang magayon na congressman, congresswoman. Good afternoon, Mare Pade. Sige. Pa-help daw, mapa-swab test daw siya sa Red Cross. Si saya. Si congresswoman, LB, sidan nyo. Sige, sige. Albert Atos Nero, marin na pagkahapon. Merly Malate, naka-standby man, asin naglalaom na manggananin. 1,000 pesos. Leia Elcano, marin na pagkahapon. Yan, partner! Hoy! Oras Mapili na tanganin kita ng 1,000 Mapagananin, pesos! 1,000 pesos! Winner! Mahiwagang maleta! Pasok! Pasok! Ayan, syempre pa, an madaratabi kan may wagang maleta. Dahil ni ba, an samuyang cameraman, camera woman, Jamie Matosinos. Ayan. Kadadadadadan. Siguro, si Jamie, kinuha ang pangalan nito, ibinasi kay Jamie Rivera, no? Jamie Rivera, Bako. O Jamie Fabregas. Jamie Lay, Jamie Lee Curtis. Akala ko kay Jamie Fabregas. Ayan, kapot mo na partner ang mahiwagang maleta. Maleta. Magabat. Magabat. Sige. Advance congratulations sa mga manggagana ngunyan na pagkahapon sa manggagana. Saro Partner. pala. 1,000 ngunyan ang gaganahan. Isus partner. Garo, makuas masubli daw kita ng face mask. Ano na, mamarong? Isus. Kisay daw ini. Ay! Ano ini? Siyempre partner, pag saro, pag tuo, may left. Maglag ka muna kayo para di mamarong. Isus, Maglag ka muna. partner. Saro ka ni partner, siyempre tuo ini, may Ibaman! Ibaman! Diyos ko. Sino man po ang may-ari ng sapatos na ito, tumihingi po kami ng, Union mo. ng tulong. Na Union sana mo. ay, Partner. lagyan nyo po ito ng air freshener. Partner. Uy! Yan ang muya ko, partner. Filing daw. Ali sa tupadahan. Tupadahan. Ang tupadaan talaga, partner. Dahil man kilaw. Okay. Siguro, partner. Maluyang ngunyan so, May maluto pa. Sino na balunanan? Kaysa daw, hindi dahil pa inubos. Nasupog pa. May tinada pa man. Partner, so pangkuan powder mo, ha? Pang ano ini, pang pintura. Tamang-tama, partner. Alin ka dito. Sain pa. Sain. Ako, partner, pag day ka, pag purupundok ang katabilan mo, ini, gagamitin ko ini sa mo. It's scotch tape. Yan. Tapos ini, partner, luhoong ko yan, partner. Ilago din yung partner sa imong gamot. Day mo. Ay, Diyos ko. Ano man pa? Kay puan mo ini-identify. Ano ini, partner? Ay, ako manggiraray. Card reader. Kadakul-dakul na laog, ni man sana palaan. Warang medyo maurala ba, partner? Ora. Yan. Pabunuton ta si Oning Duwa. Oo. Siya pabunuto mo kung sa'yo manggagana ki 1,000 pesos. Nanay! Nakasalalay po sa mo ang kaswertihan. Pilihan na nini, ang manggagana ki 1,000. Ay ka na, baby. Yan! Uy! Ulong pa! Luminokso pa. Sino ito? Buhay pa, partner. May sabi. Numero. 0907. Partner, ipababa ta daw muna na yung sapatos. Iyo, medyo Not good. Medyo not good. Kumusta ka mong duwa? Okay man? Okay man? Okay. 0907. 0907 440. 440 8764. 8764. Tagadaraga. Albert Nero. Kasi itong sapatos. Kasi itong yellow. Kay TD. Iyo. Albert Nero. Kay Shano. Joke Albert lang, Nero. Maski nga ni partner, itaning mo ito sa pagkatulog mo. Wara man, okay man. Hagabol man ito, partner. Ayan. Sisay daw ang sa tuyang maswerteng ngunyan. Si Albert Nero nga. Dito pa Dahil nagasimbag eh. Dahil niya masimbag yan. Siyempre, maanap kita ng panibagong winner. Isa pa. Another chance. Pag hindi pa sumagot, layog ng 1,000 pasiring sa iba. Bye-bye.
Sayang 1,000 pesos Albert Nero kan banwaanin daraga. Present ang mga taga-Taplakon. Kumusta ang mga taga-Taplakon? Taplakon. Si Aimee. Kamalig. Si Aimee. Gari wara partner. Okay, hanap tayo ng panibago. Kaya pala nahulog. Kasi mahulog din ang kanyang 1,000 Yes, pesos. oo. Sige, bunot ka giraray baby. Yan! Ayan, ubusong tang ring partner. Yan. Dahil mo muna partner pag anong siya hanggat dahil natatapos ining last call. Wala Alright, talaga. next. 0909 0909 390 390 6339 6339. Taga-Buyuan, Legazpi. Alright, ligaspen niyo tabi ang sa Jane kuyan. Minya. Winner! Jane Minya. Minya. Marhay na pagkahapon. Jane! Good afternoon po. Hello, Jane! Kumusta ka? Okay man po. Nag-ano ka, Jane? Nagagibo po ng module po. Mujol! Nagigibo ning module o nagsisimbag ning module? Saan ka nag-eskwela? Sa Bicol College po. Anong Bicol kurso mo? College. Anong kurso mo, Jane? Criminology po. Pirang taon ka na? 19 years old po. May boyfriend ka na? Wala man po. Wala. Criminology student. Sumapulis ka tabi, Jane? Yes po. Pag criminology student ka, anong pinag-aaralan nyo tungkol sa mga krimen Kriminal? at kriminal? Jane? Hello po. Pag criminology Hello po. student, ang pinag-aaralan nyo ba ay tungkol sa mga krimen at kriminal? Yes po, sir. Ay, sabi ko na Ayan, eh. May tama ka, partner! May tama ka! Saan? Sa ulo? O, pwede. Bala ka kung saan gusto mong tamaan. Jane, tabi! Bestado mo tabi ano yung nag-upload sa mo? Yes po, sa Action Call Center. Yan! Matibay kang investigador kahit hindi ka pa nakakatapos ng criminology. Correct! O, Jane! Jane! Yes po, ma'am. May maray na barata kami tabing bitbit para sa imo. Congratulations! Nanggana kanin! 1,000 pesos! Ayan! Thank you po. Jane, ano ang masasabi mo tabi kay Congressman Saldi? May regalo sa imo 1,000 pesos. Gusto ko po magpasalamat po ta napili po ako. Tapos, dako lang tabang man po ini para sa pag-aaral ko po. Ayan, congratulations! Jane, may maapod sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Alright? Bye-bye na. Thank Bye-bye, you po. Jane. Okay, bye-bye, Jane. Okay. Partner. Ayan, may nanggana ning 1,000 pesos ngunyan, may natawang kita nin ayuda, may nangganang tablet, may May nag-claim nangganang ka. 5,000 pesos. Makabuluhan na marayan pag-iribanan Grabing tayo na kaugmahan, pagkapon. partner. Puno-puno ng sorpresa. Oo, doon sa mga gustong manalo, anong gagawin, Sa mga partner? gusto pang Manggana! Sa gusto pang manggana tabi, siring kan mga winners niya to. Siring kan mga natawan taning pag-asa asin kaugmahan an sa inyong dapat gibuhon. Simple tabi. Ano? I-like ang samuyang official Facebook page. Ikaduwa, magpaabot kan sa inyong mensahe kung nata dapat ka mong manggana. Ikatulo, ibungtak an sa inyong telephone number. Asin ika-apat, magtag ning kapwa estudyante. Ikalima, i-share ang samuyang live episode. Ayun. Ganun lang partner ka, simple. Yes, yes, yes! Doon naman sa mga kababayan ta na may mga problema sa buhay. Problema sa komunidad, problema sa kapitbahay, problema sa asawa, problema sa boyfriend, problemang medikal, legal, o kung ano-ano pang problema, nasa iling nindo may magiginibong tabang ang Ako Bicol Party List, asin ang tabang ora mismo. Ayan. Anong gigibon? Kabali dyan, partner, itong may mga reklamo sa komunidad. May Yes. reklamo sa mga serbidor kan gobyerno. May reklamo kamo tabi sa inyong mga kapitbahay. Pasiring kamo digdi sa Action Call Center digdi sa Embarcadero de Legazpi. Asin may stop tabi sa inyong maakomodar kung paano kamo matabangan. Siring man, so mga dahi makadigdi. Simple man, pasiring kamo sa muyang official Facebook page. Ipaabot ang sa inyong mensahe kung ano ang sa inyong reklamo. Tatulos yan aaksyonan sa paagi kang tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Yan po, mga tugang, dahil ang kamautan ni Congressman Saldico na ining tabang ora mismo ang Action Call Center and Ako Bicol Party List, mairani po sa mga kababayan
kababayan tang Bicolano, ang ayuda, pagtabang, pag-alalay para sa saindong kapakanan. Ninhuli ta padaba kamo ni Congressman Saldico, padaba kamo kan ako Bicol Party List, nakatabang na. Kasurug pa. Ayun. Ayan, partner, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiantras na magpaaram. Sa agaliwat, magaribahan kita paras na oras asin paras na programa. Kami ang sa indong nakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre pa, ang sa indong Mr. Siram. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, asin, salamat! God bless Bicolandia. Mabuhay. Ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa